mo na grassroots level ta kadto mga tanawan ni ilang gibuhat mo ni katuonan kaayo. Di ba, for the first 3 years nga nagsugod ang kanang ilahang pandaot sa kong igsoon kang Vice President Inday Sara Duterte, nagsugod sila 125 million. Nga siguro mauna-unaan nila ba, di man kuwang man, pero gihimo ng bilyon-bilyon. So, kanang inabrili o bangko kanatanan, sayong rumana, sayong rigid kayo na. Una nga ba natang presidente? Ang number 1 sa kuan na position ba, kinakusgan, number 1 is the president. Second is the vice president. Ano din nato unahon ng balik na sa ulo ba? Yung nanapod nila, tangtangon ng ulo niya. Kung alam mo, gago. Magdala ko gabas, gabson na kong ulo ni Marcos, nabuang na mo. Bobo, punos matibag. So, asa kung doon sa nabihitabo, wapang ka doon, presidente, patay na ko. Figurative, diba? Ano ba? Sige lang. Bugay na po na silang bogo, yun. Kaya kung bright pa na sila, wapo, kaya itong nasod ron. Dulok man.